Swiss Drums Motor. Welcome to my channel. May pagpalit lang ako. Oo. Ano palit na tayo? Oo, palit na Paps. Kasi mahina pa rin nun ito. Tsaka di mo gaano gamay Paps eh. Nakakaya naman. Sige, salamat Paps ha. Salamat. Yun o. Oh, pagbawas agad tayo ng 1 bar. Yun, so tara na. Balik na tayo sa sarili nating motor. Oh, mas magaan yung R6. Pogi ng R6. Puti pa lang yung ilaw ng R6 ano. Naninibago ako sa motor ko. Ang bigat. 10 piso lang pala yung ano dito. Tara, tayo lahat na. Magkano ba? 150? Rev Motovlog. Yeah, naka-vlog ako. 09 kakabsat. Rev Motovlog. Yan. 50k subscribers. Station vlog. Ano ka mas R6 tayo? Mas gamay ko Pops. Parang mas matagal ko ng motor to. Ganda. Oo. Tapos ano, seat height no? Oo. Pero ang gandang lapit ng Manobela. Yun nga. Ang lapit. Mas komportable nga ako dito eh. Oo. Para sa akin mas mabigat. Susi. Mas mabigat to eh para sa akin. Ay ganun. Mas magal mo to. Oo. Ang ganda nga eh. Sabi ko, babalik pa ba ako sa motor ko? Isa to sa first choice mo dati. Oo. Third choice nga yan eh. Ay ganun. Third choice kasi wala dito yung CBR 600. Ay dito sana yung bago. Yung bagong ganyan oo. Wala dito eh. Ano to? Dito yung sinipit mo ah. Hindi pa ka masyado na punasan eh. Shout out sa jowa ko. Sabihin niya na naman, nakarating ka na, di ka pa nag-update. Tinatamad pa ako maglabas ng cellphone kasi pag naglabas ako ng cellphone, makakat yung vlog. Magsusulat pa sir? Ayun, sulat mo na. So, kailangan pala natin magsulat dito kamsat. So, ayan, so manonood tayo ng racing dito. And nandito daw si Boss Arch. Ayun, okay na. Aba. Yun. Ang simple na suot ko. Biglang napalayo eh. ZX25R, ang ganda ng tunog. Nag-i-scream kahit sa low RPM lang. Motoyorski Capsat. Wala tayong dalang sticker. Ayun. Ayan o. Subscribe na lang po kayo sa YouTube channel ko. Ayan. Subscribe na lang po kayo sa YouTube channel ko. Salamat po. Ayan, kasali po kayo sa vlog. Nabibideo po kayo ngayon. Ayan. Ayan. Opo, ayan po ngayon. Sa ngayon po. Ayan. Maraming salamat po. Ito lang dala ko. Pasensya na po. Pasensya na po. Ito lang dala ko. Ayan. Ayan, marami rin po siya. Ayan. Ayan. Thank you po. Ayan. Subscribe na lang po. Salamat po. Ayan, so nabinyagan yung sticker natin. Buti na lang may dala tayo. ZX25R. Ang ganda oh. Tara. Ganda. R6. Woo! Saan sila pumunta? Yun lang, saan sila? Alrighty. Dito na ako. Oops, ang baba. Dapat may bato to. Ang baba, dapat may ano yan sir, no? Oh, buti ka pa meron.
Ah, sir? Oo, wala akong ganyan eh. So baka matumba tong motor ko. Kailangan ko ingatan to. Hindi naman siguro tutumba yan. Yan. So, am I vlogging? Oh. Ayan. Alright, kakabsat, kakarating lang natin dito sa Tarlac City, dito sa racing circuit nila. And meron tayong follower dito na si Sir. Anong pangalan niyo ni Sir? Mike Motoplay. Mike Motoplay. Ayun, ano pangalan niyo ng TikTok mo, Sir? O YouTube? Mike Motoplay. Wala pa. Wala pa. Follower lang ako. Ayan. And salamat po, Sir. Salamat po. Ko ng personal. Ayan. At maliban dyan, ito, papakita ko sa inyo ang surroundings dito. Nakadikit na? Nakadikit na daw agad yung sticker. Oh, nakadikit na agad yung sticker. Oh. Ayun, oh, salamat po. At Ayan. siyempre pa-like naman ng page ko yan. Ayan, yun pala, Motoplay. Motoplay. Soon Ayan. pa lang. Ayan. Yung paligid na ibibideo ko. Ayan. Idol. Props. Napakaganda dito. Ang gwapo ng motor. Yung motor lang. Ayun, kapsat. So, nandito kami sa parking area. Damuhan lang to. Pero tingnan nyo naman mga nakapark ko. Wow, di ba? Wow. Damn. Dito pa, oh. Yan. Grabe, kapsat. Ito yung na-test drive ko kanina. Ano kay tsura ko dito? Wala pa akong picture dito. Shoutout Motoyorski, kapsat. Yeah. Busy ba sa Talpak, sir? Busy. Busy. Na-cash out. Ayun na si sir. Yan. Sir. Maganda pala dito, sir, no? Oo, maganda dito. May ganito pala sa Tarlac. Malapit lang pala. Yan. Alright, sayang. Wala tayong gimbal. Medyo malikot ang aking kamay. Yan. Wow. So, pakita natin tong lugar. Ayan mga kasama natin. So, sa mga nanonood po sa likod ko, pasensya na po. Nangharang ako. Ayan, so dito yung mga paddock nila. Paddock kung saan nagpe-prepare mga rider, kung saan sila nagpa-park. Shoutout, Sir Chris Rock. Ayun, shoutout Kuya The Motovlog. The Motovlog o The Vlog? The Motovlog, The Motovlog, ayan. Sir, paano naging Da? Ano yung Da, sir? Pangalan ko yun. Pangalan Kuya Da Motovlog. Kuya Da, yun. Saka si Zach Motovlog, ayan. Galing ng Jurassic Park yung Jurassic Park. Ito yung lugar. Ito yung racing circuit dito sa Tarlac. Maganda siya, ang luwag. Pero sa luwag na to, sabi nila, maliit pa daw to para sa mga big bike. Ayan. Ayan, oh. Dito natin. Alright, hikapsa to. Ito, buwababa kami. And, uy, kala ko kasama ko itong nasa harap. Hindi pala. Wow, look at that. Si Rev Motovlog yan, no? Si Rev Motovlog, kapsa to. Rev Motovlog. Yun. Yun. Yan. Ito yung mga padak. Yan. Tarlac Circuit. Wala yung racing kaya TCH Tarlac Circuit Hill. Ayan. Ayan. Rev Motovlog. Tingnan mo na iba siya na to. Oo. Lalaking niya no. Yung lalaking niya. Yun, si Motobracer, ano ginagawa niya doon? Madaming camera. Ayaw niya. May request na yung Ayun. Si Boss Art siya kapsa to. Ayun, sa loob. Isa tayo. Sayang, hindi galing sa kanya mismo yung sticker. And kapsa to, si Quack Pet Lord. Ayun o, Quack Pet Lord. Kapsa, hello po! Ayun! Si Boss Art at saka si Quack Pet Lord kapsa. Ayan, no? Shoutout sa inyo mga Kasiwa Nation. Paano channel mo, brother? Chris Roms po, Chris Roms. Nag-comment ka na po sa YouTube channel ko, yung si XXR kung pwede test drive. Ayan, ayan. Chris Roms, ayan po. Ayan po. Nasa taas po, nasa taas po. Ayan, no? Ayan. Ayan.
Ayan sila. Ay, ano. Ayan, yan. Yeah. Alrighty, ayan sila. Ayan, so familiar siya pala sa kanila yung YouTube channel ko, Kakabsat. Balik na ako sa taas. Balik ako sa taas. Ikaw. Ayan. So, kailangan nila busy sila. Kasi, may music dito eh. Makaka-copyright ako. Hindi naman siguro, wala na siguro copyright mga ganyang music ngayon. Ayan. Ayun, nakaharap natin sila kay Petlord at Boss Arch, Kakabsat. Sino pa yung nandito ng iba? Si Moto30. Moto30. Kwetpet. Kwetpet. JHD. Ano? JHD. JDHD. Ah, oo. Kasi Jax the Dax. Jax the Dax. Motovlog. Motovlog. Dito yung motor ko dito kanina no? Saan? Oo. Mata sa baba. Dito ba tayo akyat? Pwede dito? Doon sa kabila. Pwede dito tayo. Akyat tayo eh. Yeah, dito ka na. Sige, salamat. Di po. Right, so pauwi na kami Kakabsat pero sumabit kami dito. Ano kayong gagawin namin dito? Alrighty Kakabsat, so dito na siguro tatapusin ang vlog na ito. And pauwi na kami. And so nagpapasalamat ako na marami kay Rev Motovlog. At marami-rami siyang na-invite. At marami kami sa bahay kanina. And dito na, pauwi na kami. Sir, dito na kayo sir? Saan ba sila? Dito na kayo. Dito na ako, babalik na lang ako. Oo. And so maraming salamat ulit sir, Fabi Motovlog. Ayan, maraming salamat sir. Yan. Sir, salamat. Hihiwalay ako, dito ako, babalik ako eh. Oo. Ayan. Kuya, The Motovlog, salamat po. Ayan, hiwalay na naman. Sige sir Miguel, salamat, dito ako eh. Oo sir. Yan, so uwi na tayo Kakabsat. Sana wag umulan. Ayan. Sige, punta na. Okay. Ingat kayo. Alright, naka-steering damper ka pala. Delikado kasi gumagana, no? Oo. Sige, Pops. Sige po. Diba? Pops, sige, dito na lang ako. Ayun, salamat. Yan. Next time. Oo. Sige po, salamat. Ingat kayo. Bye-bye. Sige sir, ingat. Oo. Sige sir, salamat po. Sige. Sir. Sige, Pops. Salamat, Pops. Ingat ka na lang dyan, ha? Oo. Sana hindi ako maligaw. Sige. Hindi pa ako nakapunta dito. Basta dire-diretso lang siguro yan. Cellphone na lang. Oo. Sige. Okay, ingat. Okay, ingat. Treat safe. Ayun, maraming salamat po Kakabsat sa panonood nyo. Ako'y tutuloy na po sa bahay. Ride safe po tayo lagi and stay healthy. Ayan, so umiwalay ako ng landas. Maraming salamat po. Babush!